merong options to repeat the previous commands. Ang number 1 dito, press spacebar or enter. Pag nandito tayo sa AutoCAD, press ko ang spacebar, marirepeat yung last command natin, which is line command. Press ko ang escape to cancel. Pwede rin naman press ko ang enter. Ayan siya. Ang sabi dito, line, specify the first point. So, pwede rin ganon. Press ko ang escape to cancel. So, meron pa dito. Saglit lang, pakikita lang natin. And then, view, and then toggle soft wrap. View, and then toggle soft wrap. Yes. And then, ang sabi ko dito, pwede rin naman mag-right click on the drawing area, then select previous command. Try naman natin yon. So, dali natin ang cursor sa drawing area and then right click. Ito yung sinasabi kong repeat line or meron dito recent input. So, ito na yung mga input natin dati. Ito yung mga nauna, yung mga previous commands. Line, command line, hide, properties, and so forth and so on. So, to deselect or to cancel, press escape, escape. Ayan siya. And then, meron ding option na on the command line, click on the command line, then press up or down arrow. Okay? Up. Ayan. Ito yung mga commands na ginamit na natin dati. So, pwede ka lang pumili dyan. Kapag nakapili ka na dyan, press mo lang ang enter. Ito na rin yung sinabi ko dati na you could press escape anytime to cancel or deselect. Next is the status bar. Dito sa status bar, ito yung tinatawag nilang status bar. So, ano meron dito sa status bar? Sa status bar, makikita natin may drawing aids dyan, may annotation scaling tools, at saka workspace customization tools. Pwedeng dagdagan ng mga to or pwedeng bawasan. So, paano babawasan o dadagdagan yan? Merong isang customization button dito. Click natin tong customization button and then sabihin natin tong coordinates. So, ito yung coordinates na lumabas. So, kung ano ang nandito sa intersection ng crosshair natin, ito yung coordinate ngayon. Ito yung coordinates kasalukuyan. So, kung nandito yung cursor natin, ito yung coordinates kasalukuyan dito. So, yun ang ibig sabihin ng coordinates. Sabihin natin, ayaw ko na makita tong coordinates na to. Bumalik lang ako dito sa customization icon. I press this one, and then I'm going to uncheck coordinates. Ayan siya. And then, click lang ako ulit sa drawing area. So, ganun yung status bar. So, marami pa tayong pag-uusapan dito sa status bar. Ang kalimitan lang na gamitin dito, itong ortho mode, itong snap. Pag-uusapan din natin yan. Mostly, ito yung mga gamitin sa akin bilang drafter. And then next, spaces. There are 2 spaces in AutoCAD. So, ito yung mga spaces na sinasabi ko. Yung model space, which is one and only one model space sa AutoCAD. Nag-iisa lang yung model space. So, meron tayong model space at meron tayong layout tab. Ito yung model tab, which is synonymous to model space. And then we have the layout tabs, which is synonymous to paper spaces. So, balikan natin si model tab. Si model tab, alisin ko lang muna to. Dito ngayon, ito nakikita natin block na sinasabi kong drawing area. Dito tayo nagdo-drawing ng 1:1 scale. Ano bang ibig sabihin ng 1:1 scale? Balikan natin to. Yung 1:1 scale, pag sinabi natin 1:1 scale, ang 1 AutoCAD unit is either equivalent to 1 mm kung ito yung pinresume mo as your drawing unit. Pwede rin namang 1 AutoCAD unit is equivalent to 1 meter
or 1 AutoCAD unit is equivalent to 1 inch. Depende yan kung ano yung system or kung ano yung standard ng kada drawing company or isang draftsman or isang architectural firm. Okay, depende yan. Sa ganang karanasan ko, kapag architectural work, mas mainam gumamit ng millimeters. Pero kapag sa foundation, mas mainam gumamit ng meters. Mas mainam gumamit ng meters. Ito yung over the years, ito yung mga napansin ko sa mga drawings. And then sa layout tabs, itry natin i-click itong mga layout tabs. So, i-click natin itong layout tab 1. Alisin ko lang itong notes. Sa layout tab 1, makikita natin, ito yung papel natin. Tapos meron tayong makikita dito. Ito, ang tawag nila is viewport. Okay? Ano tong viewport na to? Itong viewport na to, pinakita sa atin kung ano ang laman ng model space. Babalikan natin to sa workshop na plotting. Sa ngayon, ang pangalan nito, pag kinlik ko to at kinlik ko tong properties, okay, malalaman natin na ang tawag dyan ay viewport. Mabilisan lang. Paano pumapasok dito sa viewport? Double click ako sa loob. So, pag nag-double click ako, makikita natin, nag-block ito, na-highlight siya as naging thick border. Okay? And then, mag-click lang ako sa labas para bumalik dito sa papel. Click ako sa loob, tapos pwede ako mag-zoom in, zoom out, or zoom in. Ganyan ini-scale ang mga drawing dyan. Labas ako. Balikan natin tong notes. Kaya sinabi ko dito, arrange viewports with different drawing scales. And then, create more than one layout. Meron pang plus sign dito para makapag-create ng more than one layout. Yun ang ibig sabihin yan. Umalis na tayo ngayon dyan. Balik ulit tayo dito sa model space. Ang susunod naman natin pag-uusapan, itong UCS naman. Anong meron dito sa UCS? Nasaan ba yung UCS? Nasaan ba yung UCS? Ito yung UCS na yan. Ang UCS stands for User Coordinate System. By default, itong lugar na to, kung hindi pa ginagalaw, ang tawag sa kanya ay World Coordinate System. So, itong lugar na to, it's a perpendicular, there are two axes perpendicular to each other, the x-axis and the y-axis. So, itong intersection nila dito, ang tawag nila dito, ito yung tinatawag nilang global origin. Ito yung 0, 0. Ngayon, kapag halimbawa naman ginalaw natin to, inalis natin ang lugar niyan. Okay, paano inaalis ang lugar nito? Pag kinlik ko siya, pag linagay ko yung cursor dito, yan, hinover ko lang. Wala pa akong ginagawa, wala pa akong kiniklik. Pag kinlik ko siya ngayon, nagkaroon ng mga kulay blue na grips. So, pwede ko siyang i-click at pwede ko siyang dalhin sa gusto ko. Ayan siya ngayon. Yung 0, 0 ngayon, nandito ngayon, dala-dala niya. So, yung tinatawag na user-defined position, which is, kaya doon nanggaling yung word na user coordinate system. So, itong lugar na to, 0, 0 yan. Pero kung halimbawa, gusto mong ibalik dito sa global origin, kumbaga, ito yung original na niyang position, no? Ibalik natin yan. So, ilagay ko lang ang cursor ko dito, and then click ko siya, and then right-click, i-click mo tong world. Ayan siya. So, bumalik siya ngayon dito. So, yun sinasabi kong, ang UCS ay magkaparehas ng World Coordinate System kapag hindi mo pa siya ginagalaw. Or kung nandyan siya sa global origin.